Ayan, good morning. Ayan mga kabuka. Magulay mi. Ayan, magulay mi og kailan man eh? Magulay mi og kanang kapayas. Sayuti. Saka may ano kami. May ano kami. Talbos ng Amang sundang tin. talbos ng kamuti. Ala, ayaw to kay hulom lang uto gapon. Ayan, ito yung pagkain sa mga mahirap. Yo. Ayan. Kagura ranas kawayan. Ayan mga kabuka, bisag dapaw ni pero mga on mi ani. Ay bawal ni angkol kay anitin kay kuan, dili ka og dapaw. Amo ni siyang himayon, isa-isa. Gawa na pa dry. Ayan mga kabuka, ito lang yung kasama ko. Wala pa ka dai. Si Itin Galasio. Tsaka si Roy Sukobos. Ayan mga kabuka, shout out kay ayan. Gulay-gulay lang mi. Ito yung punat ko sa Gulay pa ni ron, bro. Sunod ani gulay gyapon. Ayan mga kabuka, abangan nyo yung pag maluto na to ha. Pag maluto na tong gulay namin, lauoy. Asa tado day? Ruhurot to mong tubig. Ayan mga kabuka, abangan nyo pag naluto na. Ayan mga kabuka, Kuha na ni bay, sabor mo ako bay. gulay-gulay lang mi. Ayan o. Paduga ba? Paduga. Lovely Nindot kayo may sudan mga kabuka kay gulay. Mukhaon ka na te? Kauna po. Ano yung gulay? Ay, abinag, di kang kauglapaw? Ayan. Ito pala yung mga kasama ko mga kabuka. Yes. Ay te! Ayan si ate. Kapayas. Saka si Uncle Turong. Turo. Ayan. Ayan si Itin Galasio. Ayan mga kabuka, ito yung lutuin Kapayas namin. ba? Ayan, What eh, wa mo kutsilyo na bay? gulay. Hulom lang ko naghapon. Nagulay kami dito mga kabuka pag tanghali kasi wala kaming pang-ulam. Tapos ito yung ano namin, ihalo namin. Jersey na tamban. At saka jersey na kapayas. At saka jersey na magic sarap. Di lang na apil ng kapayas? Jersey na bitsin. Jersey na ginger. Jersey na sibuyas. Ayan mga kabuka abe. Hugasan na ito ng lamas kay para makaluto na ta. Ayan mga kabuka, puntahan ko yung ano namin, kusinero. Okay na day? Luto na day? Ha? Ayan mga kabuka, itong luto namin. Mana? Ayan. Ito yung luto namin mga kabuka. Sabawan namin. Kasi wala kaming ulam ngayon. Kaya ayun, dito kami nagsaing. Ito yung sinaing namin. Tapos ito yung tagaluto namin. Ayan. Ayan mga kabuka, nagsugba big bulad. Akong pari. Sarap. Bulad kay wa may sudan na ni. Luto na pre, napagod na. Ay mga kabuka, luto na among gulay. I don't care. Oh. Luto na jud kaayo. Kamubo mo. Ay sa isubak na iba. Ayan, mga kabuka, mga una mi. Just ni mo ron. Ayun. Solve lang among kaon ani na pod. Diyan masipahay mo kung kuan joy joy. Niya kon. Sina? Oo na. Sa iya. Yabaw. Ha? Hindi mo kumabusog ng kalikor ba? Okay. Susapita mo nga. Joy. Lamia pagkatimpla. Ikaw na ba magulay og mahal lamia pagkatimpla. Ayan mga kabuka. Restaurant ba pagkatimpla ha ba? Ngaon na ta, ngaon na gimis. Sina? Oo na. Puro tumto niya. Uya pug makaagi ng matawana. Inahan. Ayan mga kabuka. Thank you. Thank you for watching my video. Bye bye.